Guys, welcome back to my channel sa lahat ng kasamahan kong mga seaman, ah, nakabakasyon man nasa biyahe, huwag nyo pong kalimutan mag subscribe sa ating channel at pindutin nyo na rin ang bell icon para maging updated kayo kung may mga bago tayong upload. Guys, kahapon pinag-usapan natin kung ano ang mga trabaho, mga ginagawa ng isang ordinary seaman o ng isang OS. Ngayon naman ay pag-uusapan po natin kung ano ang mga dapat malaman para ma-promote ka from OS to AB or able seaman. Para mawala ang takot mo na ma-promote, dapat malaman mo ang mga bagay nito at tataas pa ang iyong sweldo. guys, umpisa na natin mga kabaro, karamihan sa atin ay natatakot sa promotion at uh, bakit nga ba tayo natatakot sa isang promotion? dahil ba hindi natin alam kung ano ang trabaho ng isang AB? guys, umpisa natin sa mga required documents na kailangan para ma-promote bilang AB so guys, para sa kaalaman ng lahat halos lahat ng documents na kailangan ng isang AB at isang OS ay pareho lamang. Kaya ibig sabihin po nito, when it comes sa papeles, wala ka na dapat problemahin. So, ang iisipin mo na lamang ay kung ano-ano nga ba ang mga dapat mong gawin o alamin sa mga trabaho ng isang AB. Guys, unang-una, pinakamalagang trabaho na dapat mong malaman ay ang pagtitimon o bilang hemsman at lookout. Kaya dapat habang OS ka pa lamang o kadete, kapag may free time ka, kailangan mong sa bridge at makipag-usap sa mga duty officers at kung pwede ka nga magtimon, lalo na kung nasa open sea para mas safe para sa lahat at walang problema kung magkamali ka o kahit magkamali ka sa pagtitimon. Kailangan may basic knowledge ka rin sa mga bridge equipment para mas maging komportable ka habang nasa bridge ka dahil kung wala kang alam sa mga equipment na nasa paligid mo mahihirapan ka lalo na kung medyo mahiyain ka magtanong uh, kaya isa pa 'yon dapat tanggalin mo na rin yung salitang hiya pero wag naman dapat maging maangas para mas turuan ka pa ng mga officers lalo na kung may bala ka pa o may plano ka pa maging deck officer Alamin mo lahat ng mga equipment na may alarma para mabawasan ang trabaho ni duty officer at sigurado makakagawa siya ng mga dapat niyang gawin at matutuwa pa siya sayo dahil talaga nakakaistorbo ang mga alarma sa bridge pero dapat mo rin sabihin sa kanya bago mo i-acknowledge ang isang alarma. Madali lang po ito kung pag-aaralan mo at tatambay ka sa bridge habang walang ginagawa. Bilang lookout naman lalo na sa gabi kailangan lahat ng makita mo o ma-observe mo na ilaw, object visual man o by radar importante din na ipaalam kaagad sa duty officer. Hindi lang sa loob ng bridge ah, ka dapat mag-lookout kung hindi sa labas din paminsan-minsan para makita mo at ma-incompare mo ang nadetect ng radar sa visual at makita mo rin ang horizon. Uh, pangalawa ay ang cargo operation, loading man or unloading. Halos sa uh, pareho din ang ginagawa ng OS at AB sa koberta during cargo operation. Uh, magbantay ng mooring lines kung tama ba ang tensyon ng mga mooring mooring lines natin at hindi masyado maluwag at hindi rin naman tisado. Importante yon Kung may firewire naman, kasama din yan, dapat mo i-check Uh, cargo lines at manifolds kung walang leaking, check ng pump room at mga cargo pumps, gangway kung maayos at uh, kung ships gangway naman ang gamit dapat discard din na uh, itaas sa deck level kung wala naman uh, pasampa o hindi ginagamit. Uh, mahalaga na dapat palaging may tao sa gangway para ma o may lista sa visitors log ang mga papasok at lalabas ng barko. Uh, kasama ito sa security measures na ginagawa ng mga barko habang naka alongside in port kailangan mo rin i-check ang uh, ship side kung walang traces ng oil uh, sa tubig napakahalaga nito lalo na kung mahigpit ang port kung saan kayo naka-adicate kasi pwedeng makulong si duty officers o si kapitan kung may makita na traces o langis sa dagat kung nanggagaling sa inyong barko. Ang ship's panel, kailangan din i-check mo kung may timang lumalabas na usok. Kailangan mo din i-report agad kay duty officer. Checking ng mga cargo level gamit ang sounding equipment yan. Kailangan na marunong ka rin gumamit ng UTI at pagsunda ng mga ballast tank. Lahat ng mapapansin mo na hindi normal sa oras ng duty, kailangan itawag mo agad sa cargo control room or sa CCR para ma-inform agad si duty officer or si chief maid. Uh, location ng mga firefighting equipment dapat nakahanda din during cargo operation at dapat mo rin malaman kung saan kukuhanin in case of emergency. At bilang AB, uh, dapat alam mo din kung paano gamitin. At isang mahalagang tip ah, na dapat mong malaman ay ang mga location ng emergency stop na nakalagay sa manifold para in case may makita kang leaking ay, ay ma-press mo agad o mapindot mo agad ang emergency stop. Importante ito lalo kung magka problema sa communication sa CCR. Bakit ah, posible? kasi po minsan lowbat ka na pala at uh, tapos may nakita kang leak tawag ka ng tawag sa CCR uh, hindi ka makatawag so press mo na agad yung uh, emergency stop kung may makita kang leak hindi mo alam, ah, lowbat ka na pala at uh, isa pang tip para sa mga nagbabalaka magtanker, hindi po lahat ng leak ay dapat mo na kaagad pindutin ang emergency stop. Kailangan pa rin na sundin si chief officer, uh, meron niyang meeting bago magumpisa kung ano ang mga dapat gawin in case may makitang leak. Lalo na kung discharging at uh, possible na magkaroon ng protest ang terminal laban sa bargo Malaking uh, explain why si kapitan sa opisina sa charterer kung madelay ang departure. At uh, lahat ng tawag sa portable radio ay dapat klaro at on point sa gusto mong sabihin sa kausap mo. May mga crew kasi na sobrang haba kung makipag-usap sa radio, wala ka naman maintindihan. Napaka-importante po na communication sa barco lalo na kung cargo operation ah uh, dito tayo sa mooring operation, wala ka naman magiging problema dahil sigurado nagagawa mo na ang mga ito noong OS ka pa lamang. Paggamit ng winch, paggamit ng crane, uh, mga start-stop button, kailangan alam mo din ng mga ito. During emergency, lahat naman ng duty ng isang AB ay nakalagay sa master list. Uh, kailangan mo lang i-familiarize uh, ng mga sinabi ko sa mga nauna kong videos. So sa mga OS kung alam mo na ang mga bagay na at trabaho na pinag-usapan natin bakit ka matatakot na ma-promote? Kaya kung may bagsabi uh, o magtanong, uh, magtanong si chipmate, si kapitan, kung kaya mo nang mag-AB ay huwag na magdalawang-isip. Dahil halos lahat ng ginagawa mo noong OS ka pa ay ganung din ang gagawin mo na dagdag nga lang ang responsibilidad dahil may duty ka na. Uh, pero, madadagdagan din naman ang sweldo mo. Kung dati, na ka ng mga 1, 2, 1, 3, uh, posibilidad na maging 1, 6 to 1, 8. Kaya, huwag sayangin at huwag matakot. So, guys, maraming salamat sa pagsama na naman sa ating kwentuhan. Sana may natutunan kayo at may turo nyo rin sa iba. Guys, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-hit nyo na rin ang bell icon para man notify kayo kung may bago tayong upload. Thank you and God bless.